tutorials, welcome to my guys. So ayun guys, nandito naman tayo ngayon sa panibagong tutorials natin. And today tutorials guys, gagayahin natin yung music video ni Billie Eilish na Hop, yung naging half mask, half yung face niya, no. So actually guys, itong half face niya ay isang practical effect, but try nating gayahin yan sa visual effects, After Effects, no. So ito yung practical effect ni Billie Eilish na half face, na split yung face. So ito yung gagawin natin. So let's get started guys. Okay, so I have this video guys, no, girl. So na-download ko lang to sa Pixelbay, mga free stock videos ng Pixelbay. So wala kayong makuhang face, so pwede kayo mag-download. Search nyo lang sa Google, free stock video, and nandun yung Pixelbay. Open nyo yung link and let's go. So ito yung face natin guys, no. So una natin gagawin guys ay ito-track natin to. So una natin gagawin guys, duplicate natin yung face. So Control D, and punta kayo dito sa ellipse tool, mask, and lagyan kayo ng shape dyan. Okay, so kahit di maporma yung face, okay lang yan. And then punta kayo dito sa baba, mask, right click nyo, track mask, and then punta kayo dito guys, face tracking detail features. So after that guys, play natin to para mag-track. So nakita nyo, ding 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 ding. Okay, so after na ma-track yan guys, okay, so pag tinignan natin yan, off natin yung unang clips natin. So may tracking face na tayo. So okay, so dito guys, duplicate natin ulit yung face natin, and then ito guys, right click, pre-compose natin yan, pre-compose. So lagyan natin ang face siguro. Okay, so dito guys, duplicate natin ulit, and dito lalagay natin yung masking natin. Okay, so mask na kayo dyan, hatiin na natin yung mukha. Okay, pag off natin yan, so may mukha na tayo. So problema natin dito guys ay yung mask nya ay gumagalaw. So gagawin natin, punta tayo ulit sa mask, i-track natin ulit yung face nya. So right click, trace mask, and dito guys, hindi natin i-track yung detailed face. So yung naka-outline lang para maging stabilize yung face nya. Okay, right click face, run again. So okay guys, after ma-stabilize na yung mukha, and ayun, rename natin to. So rename nyo, so pwede sa face kaliwa, and then after that, duplicate ulit guys, Control D, and rename ulit.
kanan. So dito sa kanan guys, ang gawin natin para malipat yung mouse nya, punta kayo lang dito sa arrow, then mouse, lagay natin yan, invert. Okay, so meron na tayong dalawang mukha. So gagawin natin guys ngayon is adjust lang natin yan sa gitna, drag lang natin yan, and this one drag natin yan. So pag naon natin yung original face natin, so ito na yung resulta. Okay, pero ang mas maganda dito guys ay iikot natin yan, and this one ikot din yan, and adjust natin yan dyan. So okay, so ngayon guys mayroon na tayong split face, di ba? So lagyan lang natin ng konting shadow. So punta kayo dito, type drop shadow, lagay dyan sa kaliwang face, and hanapin natin yung adjustment, and then mga 20%. So 30, and opacity gawin natin 25 or 30. So for me guys, okay natin sa akin yung 30. So Control C lang, copy natin yan, and lagay natin yan sa kanang face. Control B, and change natin yung direction ng shadow, and so far, so ito na yung face natin. So pa-planin natin yan guys, meron na tayong half face. Okay, so pwede rin natin yung lagyan ng artificial line dito guys, no? So gagawin lang natin, duplicate natin yan guys, duplicate, then hold this shift and right click, pre-compose, mobile attributes, punta kayo and open natin dito guys, and itong isang kaliwa, adjust lang natin yan para okay, and then pwede natin change ang color yan guys. Siguro punta tayo sa tint, lagyan ng tint, change natin yan to red, and ulit punta kayo dito sa effects, color correction, levels, so adjust lang natin yung pagka-red nya. Okay, so pag binalik natin yan dito guys, meron na tayong layered ng face. Okay, so talagang mukhang hati yung mukha niya, no? Okay, so same pa rin yung gagawin sa kabila. If gusto nyo mag-add ng layered ng skin, so anong tawag dyan, so ganyan lang gagawin. So yan yung, so ito yung Billie Eilish effect na split face niya, no? So okay guys, hanggang dito lang, and sana may natutunan kayo. So please subscribe, share, like, hit that notification button para may update tayo sa mga next tutorials natin. Okay, so sa YouTube Production here, signing out, and thanks for watching. Yes sir.